So ayun, meron tayo dito panibagong laptop na ACER. So 2020 model po ito. Kita nyo naman po na basag, naapakan po yan. So papalitan po natin yan ng bagong LCD. Bago tayo magsimula guys, hit muna natin ang ating like button. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and hit that notification bell. So kapag ganitong basag na guys, wala na tayong remedyo dito kundi palitan na ng buong LCD. So disassemble muna natin yung ating LCD guys. So sa ganitong model, wala po tayo ditong screw. Puro clip lang ang ginagamit dito. So gagamit lang tayo ng ating pry tool or kahit yung mga card pwede natin gamitin dito para mabuksan natin. So ito na siya guys, pag natanggal natin yung frame, ganito na po magiging itsura niyan. So ang sunod na gagawin natin dito guys ay order tayo ng LCD nito. So ako guys, bumili na lang ako sa Lazada. So make sure guys, pag bibili tayo ng LCD, para sure tayo, ay baklasin na muna natin kasi meron pong mga pins yan. Pwede rin kayo mag-refer sa number ng ating LCD. Usually naman, pagka gantong SLIMTYPE po kasi to, same pins yan, 30 pins. Pero meron kasing SLIMTYPE na malaki po yung gilid. So medyo bulky siya. Ito kasi SLIMTYPE pero borderless. So yun po yung pagkaiba. Kahit gagana siya, parehas ang pin, pero hindi siya sasakto dun sa ating frame. So kailangan tatandaan nyo guys pag bibili kayo ng LCD. So ito na in-order natin na LCD. I-unbox ko lang to para matesting na natin. So ito na ang ating LCD guys. So tatry na natin muna siyang i-testing sa ating laptop. Tanggalin muna natin yung 6 na tornilyo dito sa ating frame. Then, iangat natin to ng dahan-dahan guys. So, ingatan natin na wag natin mahila yung mga flex cable ng LCD pati ng camera. Then, i-bend lang natin ng bahagi itong ating hinge para ma-access natin yung connector. So, may parang tape yan dito sa ating flex cable. So, tanggalin lang natin siya ng dahan-dahan. Ingatan natin na wag mabigla, baka mapunit ang ating flex. Ngayon guys, bago natin i-permanent na ilagay itong ating LCD, so testing muna natin siya. So kabit natin to rito, then ipa-power up natin itong laptop. So yan guys, nakita nyo nag-power, so nag-display naman siya. So dito guys, i-testin nyo na lahat. Kung meron kayong makikitang dead pixel, so dapat ma-check nyo na lahat dito. Para kung sakaling meron kayong problema na makita, pwede nyo ibalik to sa pinagbilhan. So kung wala na kayong nakitang sira, pwede na nating ikabit permanently sa ating laptop. So para matanggal ang ating LCD sa ating frame, so may makikita kayo dito na parang maliit na tape. So ito po yung connection ng rubber niya. So hinihila po yan parang sa cellphone sa battery. Ganito yung adhesive na ginagamit. So hihilain nyo lang po yan dire-diretso. So ingatan nyo na huwag mapuputol kasi pag naputol medyo mahirap nang kunin. So parang gum lang po yan na dire-diretso natin may hila hanggang sa matatanggal na siya. So ganito po yung itsura niya. So ganun din ang gagawin natin sa kabila. Pwede nyo pa itong gamitin guys kung walang kasama dun sa pinagbilan nyo na LCD. Minsan kasi may kasama siyang ganito. Kung wala naman, pwede nyo pang ulit ituwid yan tapos yun ulit ang gamitin ninyo. Or maglagay na lang kayo ng panibagong double-sided tape. So makita nyo guys, pag natanggal na yung adhesive, kusa na rin matatanggal yung ating LCD. So ganun lang po siya kasimple guys. So yan, borderless po na slim ito. Ngayon ilalagay na natin yung ating LCD. So in this case, ginamit ko ulit yung dating adhesive kasi walang kasama yung nabili ko. So dinagdagan ko na lang siya ng double-sided tape para mas kumapit. So reverse lang kung paano natin tinanggal. Ipapwesto lang natin na maayos yung ating LCD hanggang sa dumikit siya. So make sure naka-align ito. Then ikakabit lang natin yung ating flex cable sa ating bagong LCD. Once na may kabit na, ihiga na natin yung ating LCD and then ibabalik na natin yung ating mga tinanggal na tornilyo. So pwede na natin tanggalin yung plastic ng ating LCD. So bago natin dapat ilagay yung ating plastic frame, dapat natanggal na yan. Then ilagay na natin yung ating pinaka-plastic frame cover. So i-clip lang po natin to. So ipupush lang natin ng ating daliri to. And then dapat may maririnig tayong mag-click pag ginagawa natin to. So make sure na naka-align lahat at walang nakaangat. Guys, kung gusto niyo pong matuto sa mga pagre-repair ng motherboard, so board level or chip level repair po ito, punta lang po kayo sa Facebook and search nyo I Choose Excellent. So ilagay ko na lang yung link sa description. So magaling po yung nagtuturo dito, siya po yung nagturo sa amin about motherboard, si Sir Kim, si Sir Michael Bautista po. So ito po yung mga service offered nila. So marami kayong matututunan dito guys. Message lang po kayo sa FB and then sabihin nyo galing kayo sa ChrisRandomTech YouTube channel. Pag binaliktad ko yung probe, saka lang magkakaroon ng reading. Pero dapat okay, between 100 to 650 yung reading niya. Pasok. So yan po yung actual training nila. So ito na guys, power up na natin yung ating laptop at ayan, nakita niyo okay na siya. So ganun lang guys, kung meron kayong laptop na gustong palitan,
So, kayang-kaya nyo na pong palitan yan in just easy steps. So, basta sundin nyo lang and then tiyaga lang kayo. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo. At kung may natutunan kayo, please hit that like button and subscribe kung hindi pa po kayo nakasubscribe. At magkita-kita tayo sa next nating video. Maraming salamat po. Thank you and God bless.